Masubayo Kabalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, nandito tayo sa 4th floor ng SM City, San Fernando downtown yan, para i-cover itong Sanyang Home, first ever SM Sanyang Home. So sa lahat ng SM guys, so ito pala yung pinaka first Sanyang Home. So pasok tayo, papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga furnitures na mga ino-offer ni Sanyang Home. Yan guys, so napakaraming mga naka-discount up to 70% off yung mga furnitures nila. And syempre good news na Kabalyan, until October 2 lahat ng regular items nila is naka 20% off. Welcome mga Kabalyan sa Sanyang Home. We're located here at the 4th level sa SM City, San Fernando downtown. We're open during mall hours, so pasok na para sa isang masanyang buhay, masanyang bahay. Pasok na tayo sa pinakaloob ng Sanyang Home. So sa bungat pala makikita nyo na itong pinaka showroom nila. So ayan, makikita nyo mga beds, mga dining set, and then guys, pang living area meron din naman sila dito. Mattresses, yan kung naghahanap kayo. So then bed bench. So ito yung nilalagay sa may paanan ng mismong pinaka-bed nyo. And syempre meron siyang pinaka-storage. Bago tayo umikot dito sa Sanyang Home, so pag-usapan muna natin yung mode of payment syempre, and then yung pinaka-installment dito. So sa installment, meron silang ino-offer na 0% interest installment up to 24 months. Basta gamit nyo yung major bank credit card. So meron tayong BDO, BPI, and syempre yung pinaka-Metro Bank. Sa e-wallets naman, pwede naman din kayong magbayad through GCash, Alipay, and GrabPay. Aside doon sa 0% interest installment sa mga major bank natin guys, so pwede rin kayo mag-installment through Home Credit. And pagkakalam ko is meron silang installment hanggang 9 months to 12 months. Yung Kabalyan, bago tayo pumunta sa mga other area ng Sanyang Home, so check muna natin itong mga shelves nila. Kung nakikita nyo guys, meron tayong mga 4 layers, 5 layers. So naghahanap kayo ng mga shelves na pwedeng paglagyan ng mga display nyo sa bahay. So meron tayong mga naka 20%, and kung hindi siya naka 20% guys, sabi nga kanina, lahat ng mga regular items nila until October 2 is naka 20% off tayo. Tayo sa mga dining set nila, napakarami guys ng mga pwedeng pagpilian nyo sa mga dining set. Ayan, papaikot natin itong camera natin. Ayan, naghahanap kayo ng wood yung pinaka top, meron sila. And syempre mga mirror, mga glass, and then yung mga chairs nila, meron din sila mga naka-separate. Ayan, nakapaikot guys. So separate price itong mga chairs nila. And kagandahan niya, napakaraming naka-sale ngayon dito sa Sanyang Furniture. So may mga naka 20%, may mga naka 30%. Naghahanap kayo ng mga 2-seaters, 4-seaters, 6-seaters, and 8-seaters na mga dining set guys. So punta na kayo dito sa Sanyang Furnitures, SM City, San Fernando downtown. Sa mga dining set nila or sa mga tables, so meron tayong pa-square type, rectangular, and syempre guys yung pinaka-round na shape ng kanilang mga tables. So depende na lang dun sa ginamit ng materials sa mga yan dining set nila, kaya nagmamahal siya. Yun syempre depende rin sa pinaka-design. Pero sabi nga kanina, yan, until October 2 guys, meron silang ongoing promos. So 20% to all regular items. Kalian dito sa area ng mga dining set nila, meron din silang mga aluminum kitchen cabinet. Ayan, may mga naka 20% tayo dito. Marami namang design guys na pagpipilian sa mga kitchen cabinet nila. Yan guys, kung naghahanap kayo ng mga sala set, so meron din naman sila dito. Ayan, napakaraming mga naka-display. Yan syempre sa kanilang mga sofa and sofa bed yan kung naghahanap kayo. Tapos sa pinakalikod, meron din naman sila mga display rack and mga color box, tapos yung mga display cabinet. Sa may living area nila guys, so dito nyo rin makikita yung kanilang dresser table, and syempre kung naghahanap kayo ng mga TV racks, meron din naman sila dito. Then Kabalyan, no, sa other side ng mga sofa nila, so meron tayong mga leather na dito na sofa, and syempre kung naghahanap kayo ng mga TV racks, marami din kayong pipilian. Andito naman tayo ngayon Kabalyan sa mga area ng mga bed frames, sa mga mattress, and syempre sa mga wardrobe cabinets, and of course yan mga children cabinet,
meron din naman sila dito mga night table, ayan. Tapos syempre kung sa pang kids room maghanap kayo ng double deck, meron din naman sila dito. Ayan, syempre iba-ibang brands na mga foam or mattresses nila guys. So sa mga bed frame, so depende na lang sa size, meron tayong single, double, queen size, and then syempre yung king size. So ayan na yung mga wardrobe cabinets nila yung nasa likod. So may mga nakikita ko dito na 20%. And syempre sa mga mattresses nila, ayan, makikita nyo may mga naka 50% tayo. Nung naghahanap kayo ng computer table, meron din naman sila dito sa Sanyang. Yan syempre guys, hindi mawawala dyan yung gaming chair, yung pinaka partner ng mga computer tables natin dito. So marami rin kayong pagpipilian sa mga computer tables nila and gaming chair. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyong kalimutang i-share itong video to and tag nyo na kayong mga ka-home buddies nyo. Sabay-sabay tayong mabudol dito sa Sanyang Home. So until October 2, inulit ko, naka 20% off lahat ng mga regular items nila. And then syempre yung mga ibang items is naka up to 70% off. So until our next vlog, peace out.